Good morning, walwal friends. So, ito na yung pinakikihintay natin. Let's do the bike ride. We're going to MOA and Manila Bay. Okay? Samahan nyo ako. So, let's go na! Let's go! Let's go! Say hi! Say hi! This is love. Yung marker namin. O, isa sa mga kasama namin, si Baldeo. Say hi! Yan! Si Pitts! Si Barbie! Yan! Si Labs! Support the vlog! Eto, supporters lang namin yan. Supporter. Yan, yan. So yan, let's go na, let's go. So yan guys, papunta na kami. Nag-away na. Samahan nyo kami dito. Medyo mambu-ambon na. Sana hindi lumakas yung ulan. About Marcelo to MOA to Manila Bay, about 20 kilometers. So yan mga walwal friends ko, nauna na sila. So kawalwal friends, nandito ka naman kami sa ano, may papuntang Naiya Road. So medyo mga ano pa, kalahati pa yung ibabike namin. Yan, say hi sa mga walwal friends ko. Ayan, nangunguna na sila. So guys, dito na kami sa Mia Road. Yan, first stop namin. Say hi mga walwal friends. Ayan, say hi. Medyo malayo-layo pa. So yan guys, tadaanan namin tong airport. Yan, medyo malayo-layo pa talaga. Kasi dito pa kami sa airport, medyo haba-haba nito. It's more fun in the Philippines. Woo! So yun guys, dito na kami sa ano, Pure Gold. Dito na namin dadaanan yung isa naming kasama. Yun, malapit lang kasi siya dito sa may Pure Gold. Say hi! Ayan na yung kasama namin. Ayan, mga walwal friends, second stop namin. Ayan, kaya pa? Kaya? Okay, kaya pa daw. Okay, kaya pa daw. So ayan, walwal friends, malapit na tayo sa katotohanan. Woo! Yan yung pinakapogi namin, si Mr. Dreamboy, si Lapa. Tawagan na natin sang Jan Lapa. Woo! Yan, shout out sa mga kasama namin na nauna na. Sila pa yung nakamotor, sila pa yung nauna. Woo! So yan guys, nakikita na natin. Woo! Nakikita na natin yung bilog na lobo. Woo! Sa wakas, nangunguna na yung mga kaibigan kong walwal. Say hi kay kuya. Hi, morning. Woo! Malapit na tayo. Woo! Let's go.
Lalakas ang mga tuhod ng mga kaibigan ko. Parang hindi na palabang kagabi tong mga to. Ayan mga walwal friends. Yan na yung trademark ng Mall of Asia. Yung may globe sa gitna. So almost an hour. Nakaya din. Sana mapuntahan din namin yung Manila Bay. O kung kaya pa, puntahan na namin yung Luneta Park. Whew. Ayan. Picture pa sila. So yan yung mga walwal friends ko. May balak pang mag picture taking. Say hi. Asan yung mga nakamotor? Drawing. So sa wakas, nakarating din tayo dito ng Matiwasay. Ayan, yan yung trademark ng Mall of Asia. Ayan. So guys, according to history, Mall of Asia is the number 4 biggest mall in the Philippines and number 14 in the world. So nabibilang yan si SM North EDSA, SM Cebu City, saka SM Mega Mall. Pang-apat yung SM Mall of Asia. Yun. Yan, say hi to my follower friends, Val. Anong naramdaman mo? Kaya ba? Kaya. Ayun, kay Lagan, anong naramdaman mo? Kaya. Kaya. Kay Lags, anong naramdaman? Kaya? Bitin. Kay Barbie? Basic. Kay Lag? Parang Fits. wala. Di man lang ako napagod. Oh, di man na napagod. Ikaw, Labs, anong naramdaman mo? Kulang pa. Kulang pa. Okay, cool. Nakukulangan daw sila. So, mamaya abang tayo. Baka makapunta pa kami sa Manila Bay, sa Luneta Park kung hindi ulan. Sana hindi ulan. Malapit lang yun dito. Yan. Shout out sa mga chill riders. Abangan nyo. May ride din sila sa 29. Mag-ride din sila. Kakalabanin kami ng mga walwal bikers. Kakalabanin kami ng mga chill bikers. Guys, parang nagugustuhan ko to. Ito na yung ang dami pala namin dito. Woo! Shout out sa mga kasama ko, mga ka-bikers dyan. Woo! Ayan guys, hindi ko na mahanap kung asan yung mga kasama ko. Nagkakawalaan na. Yan. So salamat kay kuya saka kay ate na nagtutur kung saan kami iikot. Ayun, paikot-ikot lang. So shout out sa mga kasama ko, asan na sila? Whew. Ayun, nakita ko na. Yan, ganito sa seaside dito sa Mall of Asia, mga kawalwal. Iba't ibang bike, iba't ibang tao, iba't ibang amoy, lahat-lahat iba't iba na to. Ayan. So lang tayo, sumunod lang din tayo. Social distance. Kapag mas masyadong dikit-dikit para hindi magkasagi-sagi. Ayan. Woo! So, yun na yung sakay natin. Sakay tayo mamaya doon. Hindi pa yung nag-ooperate. So, yan. Yan yung so, walwal friends, ito na yung Mall of Asia. Dito kasi mag-picture tayo. Ito na talaga, totoo na to. Yun, shout out kay Ate Rachel. Na sila pa yung nakamotor, siya pa yung nauna.
Ayan, si Lab. Hindi kami inintay, silang magiging martyr pero sila pa nauna dito. Ayan. Malay ko kung saan kayo dumaan. Ayun, punta tayo muna sa ano? Refreshing sea. Dito sa Mall of Asia. Yan. Buti na lang maganda yung panahon. Kaninang umaga paglabas namin, medyo parang umulan-ulan. Ayan. So yan yung mga ano namin, walwal friends. Energetic pa. Woo! So, yan guys. Woo! Salamat. Sa karaos din. Ayun. Ganda talaga ng panahon ngayon. Mga walwal friends. Buti hindi natuloy yung ulan. Yan, for 8 months na nandun lang sa trabaho. Tapos bahay. Yun, nakalabas din. Yan, ito yung nangiwan sa amin. Siya pa yung nakamotor. Siya yung magiging martyr namin. Yan. After long 8 months, nakalabas din. Whew. So, yan. Dito kami sa seaside ngayon. Ayan. Ayan yung mga kasama ko. Ayan, pahinga muna. Pahinga muna. Ayan, ayan sila. Ayan. Sige, daanan natin yan. Ayan. Refreshing. Dito sa seaside, dito sa Mall of Asia. Yun. Buti na lang ang bait ni Lord. Hindi umulan. So yan guys, shout out sa mga supportive namin na taga-bili ng pagkain, no? Ayan, no? Baldeo. Oh, yun, no? Magbibigay na sila. Sariling pera pa nila yan, mga walwal friends, ha? Ganyan sila kayaman. Ganyan sila ka-supportive sa amin. Solid. Kasi may kasalanan sila sa amin. Hindi kami inintay. Yan, nauuna sila kaya yon. Pagbayad sila sa pagkain. Yan. Sa Jollibee, bida ang saya palagi.